Hello guys, welcome to my YouTube channel. So for now, andito na naman po kami sa Naik. So binisita na naman namin yung aming house. So nakapag-request na kami ng tubig tsaka ilaw. So ngayon, nakakonect na request ko ilaw. Para sa ilaw. So tingnan natin ha. So ayan yung unit ko. Tapos ito na yung na-request ko para sa ilaw. So ayan. So ayan yung mga unit. Dito sa harap block 56. So ayan, block 56. Kung sino yung mga nasa block 56. Ayan. So hanggang dun sa dulo 57. So yung mga kapitbahay. So wait namin ngayon yung magkakabit ng tubig. So inaantay lang namin saglit. So kami lang yung tao guys. So. Yan. Pagod. Init. So yan. Ikot lang. Inarap namin kung sino yung magkakabit ng tubig. So, ayan, may mga nakatira na guys. Bakit? Diretso? Ayaw magpakita nung magkakabit ng tubig ah. Bakit yung kami dulo-dulo? Kaya. Ay. Palabas tayo, baka nasa prime. Ay, ito ito. Okay. Ayan sila kuya. Kaya saan nyo nagkakabit ng tubig? Ano bang hanap nyo? Water filter? Magpapakabit kami ng tubig. Ah, yung... Wala.
Yung tubero. Hindi mo nata naka... Andito daw sila nagagawa. Nagkakabit. Ito yata yung naintindahan sa akin malaki. Konti pa lang naman. Ito, extra mo. Ay, naman natin si Edison. Baka mabutas pa pa ng kakaikot. Si Edison, pag tinawagan niya. Wala ito eh. Wala. Buti nga malapit to sa gate eh. Mas lang, may kamangyan na tulong-dulo. May kabilang gate na ba yun? Diyan sa ayun, kung may kotse, marangan na tayo ng kotse. Ang galing mo, no? Ano tandaan? May kotse. Sana all. Block 55. Hello guys! Pauwi na kami. Pauwi na kami!